Fourth example po ng trinomials in the form of ax squared plus bx plus c is equals to 0 na kung saan yung a ay hindi equal to 1. Ito po yung problem. 6x squared plus 11x minus 10 is equals to 0. Kung niyo po mapansin is pares na pares po ng form na ganito. So, ibig po sabihin yung 6 yun yung a na kung saan malinaw na hindi talaga siya 1. Dito, hinahanap yung, kasi ito yung product, hinahanap yung factor. Kaya lang sa, kahit saan paraan, pwedeng completing this square method or quadratic formula. So, depende naman sa tao kung saan nasanay. Sa akin, ito na lang completing this square method. Okay. Ang ginagawa ko po dito, although marami namang paraan ng pagsosolve, sa akin, nasubukan ko na talagang mabisa siya. Ginagawa ko, dinidivide ko po muna sa yung A, lahat eh. Yung left side, tsaka yung right side. Therefore, mangyari po rito ay x squared plus 11 over 6x minus 10 over 6 is equals to 0. Therefore, mangyari po rito ay simplify po no? Divide yung numerator sa denominator ng 2. Ang mangyari po ay magiging 5. Ito naman magiging 3. Therefore, x squared plus 11 over 6x is equals to 5 over 3. Kung ating mapapansin, naiwan yung dalawang term sa left side eh. So, kaya po sa completing the square method, ang gagawin po natin dito sa dalawang naiiwang term na to, ay gagawin natin kung trinomial perfect square. So, sa pamamagitan ng pag-a-add ng simpleng formula lang. Sa pamamagitan po nito, x squared plus 11 over 6x plus, ito po yung formula, 1/2 times yung coefficient ng x term na 11 over 6, tapos i-square natin, is equals to 5 over 3. So, kung nagdagdag po tayo nito sa left side, ganun din po sa right side. Kung mapansin is 11 over 12 siya eh. Tapos in-square magiging 121 over 140. Okay, x square plus 11 over 6x plus 121 over 144 is equals to, kunin na natin yung LCD rito na 144. Medyo malaki, siguro kailangan ng calculator. Wala lang. 144 divided 3 equals to 48 times 5. 240 plus 144 divide 144 is 1 times 121 is 121. Ang mangyayari ay, yan lang naman, yung numerator magiging 3. 61 over 144. Oops, may 1. Therefore, ito ay trinomial perfect square na po siya. May x plus, kung ilipat natin sa tinatawag na binomial square. 11 over 12, kaya na square to, equals to 361 over 144. Therefore, para ma-simplify po itong term na to, gagawin natin, i-square ulit natin siya. Ay ilalagyan natin siya ng power na 1/2. Pero din dito kung tayo naglagay ng power na 1/2, i-raise din natin to sa 1/2 para patas. Ito ang masisimplify eh. Ito naman, kukonvert natin sa radical form kasi exponent form ito eh. X plus 11 over 12 is equal to positive negative square root of 361 over 144. So, kung yung mga pansin, perfect square yung 361, perfect square din yung 144. Therefore, may positive, negative, 19 over 12. Therefore, dalawa po yung value ng x. Pagka ganito kasi sa positive siya negative. Yung x sub 1 is equals to, unahin natin yung positive 19 over 12. Minus 11 over 12. Is equals to 8 over 12.
So, actually, masisimplify siya. Divide natin yung numerator tsaka denominator sa 4. Magiging 2 over 3. So, double check. So, talagang 2 over 3. Oops. Oh. Yung x sub 2 naman equals to, kung positive 19 over 12, eto naman gagamitin natin yung negative. 19 over 12 minus 11 over 12 equals to, parehas negative, so magiging negative 30, no? Over 12. So, maigi siguro dahil 12 to 30, divide natin parehas yung numerator at saka denominator sa 6. Mayari ay negative 5 6, you know, over 2. So, double check natin, ha. 5 times 6, 30. 2 times 6, 12. So, tama. Therefore, yung factor nitong product nito ay magiging ganito. So, kung dinivide natin ng 6, papasok ulit natin yung 6 dito. Tapos, x minus 2 over 3. Tapos, yung isa ay x. Kasi minus naman siya, magiging x plus 5 over 2. 5 over 2 naman. Equals to 0. Ito, pwede natin simplify, no? 6, 3, 3x minus 2. Ito naman 2, 2x plus 5. Pero ito, pwede natin multiply 6. Therefore, masisimplify ito kasi numerator, denominator. Malitira lang talaga is 3x minus 2. 2x plus 5 equals to 0. Therefore, ito yung sagot niya. Ang next na tanong dito, tama kaya ito? Kasi parang ganito yan eh. So, ito yung product, no? Ay, ito yung product, ito yung factor. Pag multiply natin yung dalawang factor, 2 times 3, dapat, therefore 6 ang lalabas. So, gano'n na gano'n din yung logic eh. Pag pinultiply ito, dapat yung product na to lalabas. Simulan na natin, 3x times 2x is 6x squared. Negative 2 times 2x minus 4x. 3x times 5 is positive 15x. Negative 2 times 5 is minus 10. Pag hindi pumarehas doon, ibig sabihin, etong answer natin na to, mali ito. Dapat marehas. Therefore, 6x squared plus 11x minus 10 equals to 0. Kaya ambin natin kung talagang parehas ito sa product. 6 squared plus 11x minus 10. So, parehas na parehas. Ibig lang kong sabihin na ang sagot natin na to ay talagang tama kasi ganito yung logic niya. So, mamaya po, ano number na tayo? Number 4, no? So, mamaya po ay number 5 po tayo. Salamat po. Thank you.